Sige, ito ang intro. What's up? What is up mga kuys? Welcome back to my YouTube channel. Yuki na naman nga pala to. Back at it again with another video. It's been a long time. It's been a long day. It's been a while. You know? You know what I mean? I don't know what I mean. So mga kuys, no? Welcome back to another video. Medyo dugay-dugay yung puntahan, naka-vlog kay. Grabe, busy kayo sa eskwelahan. No? And wala ko yung cellphone pang edit. And today, naanan ta sa 206 subscribers. No? Sa una, 2 digits pa lang ta. Ando na 100, karong 200. Thank you for subscribing, no? Kung wala pa ka subscribe sa YouTube channel, no? Subscribe na mo, na sa ubos and click the notification bell para ma-notify mo una ko bagong videos, no? So karon, no, na ako i-post akong Facebook na which is I'm gonna be doing today my first Q&A vlog, no. So nag-post ko dito nga kung namoy gusto ipangutana sa awa, i-kuha lang ninyo sa ubos, i-comment na ninyo, and man, unexpectedly daghan kayo nag-comment. So thank you for the support, guys, no. So karon ato na mababasahon ang inyong mga pangutana and we are going to answer this shit today. Let's go! So today guys, no, so absensyahe ka ninyo akong buhok, no, kay bagong mata, mamang good ko. Sila ko nakapaalot since that day. Yeah, char. So karon, no, I have this now, my cell phone, and I'm going to read all of your questions, no. Ako to gipang screenshot tanan and dala shout out na no. So thank you for commenting. Yeah, that's right. So now, no, bahalag na yung manok na saba na po diya sa silingan nato. Padayon na to sa tong video, no, kay para na sa tong kalampuan. So today I'm going to read now your questions, no. So the first question is gikan kang Rachel May Perez. Ikaw ginauna, no. Rachel May Perez, no, ang iyang pangutanan sa ko. Kung papiliyon ka, Kapa o Jago? Anong si Arcel man sa una? What the? How? What is the connection, man? What? Who is Arcel? Joke lang, no? Anong past is past, no? Dili natin na i-topic na Arcel. Dili natin na siya i-topic. Pero ako na siya yung tubagon, syempre. Gipili na ako siya sa una, kay syempre, dito kita na in love. So, mo ito itong pilion. Alam, magpilion na to nang wala ta na in love, diba? So, mo na to. Shit, this is getting personal, man. So, let's proceed. Ang kaduha nga pangutana, shit, ikan niya pun sa imuha, Rachel May Perez. Nganong nahimo man kong option sa una? I don't know, pero murag dili maka-option. Imo lang pagtuo ang option, no? Murag ikaw na nagunahon ang option ka mong nangita guro kag lain. Maong gibiyahan ko nimo. Bang na lang dalawa. Bang na lang magsama. Joke. Nawa tong tubag, no? You were never an option. So next question, no? Shit, it's you again. Why is this you again? Tapa kay kasuko na ako. Wala mo ko nasuko sa imo. Wala siguro. So let's proceed, no? Ay, naimuha na po ni karon. Gikan ka nga, I don't know how to read this one. Sidel Faye Melis. Sakto ba magbasa? Ang sakto guro na. Nung yung pangutana, Warriors or Raptors? Siyempre, Warriors. Gikan sa una, Warriors ko, no? Naka-yellow ko! Warriors ko! Hindi ko kaya sa bandra nga bandwagon, no? So next question, no? Naghanag mga pangutana nga di ba tubag sa tong kinabuhi. Kinahanglan mo kita mga anak ng mga pangutana nga kinahanglan tubagon. Balag dili masabtan. Alright. Kanay wala ko balon singalan ani kay sa messenger niya gisend. Lalimtan ako screenshot yung pangalan. Ug kabalo ka unsay color sa sun? Nganong puti ang moon? Really? Well, I have a scientific explanation with that, no? Actually, no? Ambot lang ano. No, mukutana sa akong kibuloy dito kung anong ingana yung color. So, next question. Gikan kang Glaren Alia Uyanguri. Alright.
napabay chance mo taas ang mga unano? Ambot lang. Pero testingan na daw sila paimnon og Cherryfer or Roxy. What's this? I don't know, man. Wala pa na ako na-testingan nga. Ambot lang. Murag na sila ang jeans, no? Dili na guro sila mo taas. Ambot lang. Next, gikan kang, Kizel Kate Butardo. Sakto ba magbasa? No? Nga nang naman yung tao nga mo abot pero mamiya raman di ay. Tanan butang na ikaw manan. Only the love of God has no ending. Wow! Pero kanang mga tao nga maabot ra sa imong kinabuhi, no? Kanang mga tao nga maabot sa kinabuhi mo biya. That is God's way to teach you, no? Muna yung mga pagsubok nga gihatag ni Jesus Christ ato ano. Na walay pagsubok nga dili ato malampasan. Maybe that person came into your life for a reason. I'm expert with that. I've been into many relationships this past decades. Next question, gikan kang Jerla. Kang Jerlyn ni siya. Classmate nila ako siya sa Central Mindanao University. Shout out. Alright. Na, ang iyang pagkata na, unsay sikreto sa pagpaniwang? Oh my God! This is, yeah, I don't know. Ang sikreto sa pagpaniwang, ako, no? Ambot lang, ano yung gani. Pero, I'm happy with this. But I'm not contented, no? Gusto ko manalo, no? Ang sikreto sa pagpaniwang, no? Ayaw ka og pamahaw. No? Pangapi lang, or gatas. Kaya ikaw, Jerlyn, bantay lang ka sa kuha. Huli lang kayo ka sa kuha, bantay lang ka. Next question. Alright. Ngano YouTube? Why not other platforms? Gikan ni siya kang Joshua Pete Kalungsod or Mycone. I don't know how to pronounce this name or how to read this, but it's a name. No? Ito yung pangutana. Nagipili na ako sa YouTube because I like to upload all my videos on YouTube, no? Kaya na-inspire mo ko sa mga uban YouTubers, no? Then, ang nakita na ako sa YouTube is you can express all your feelings. Pwede ka maka-upload anytime, anywhere, no? Basta as long as naka-internet. And ganahan ako sa YouTube. Kanadi ako mga idol na si Kong TV, Eminem Medes, o ang local na rin nga si Russell Zon. And, I don't know. I love YouTube. Alright, next. Oh my God, this is another question that I have to answer. Gikan kang Chani Ira Sima Franca Advent Sula? Kula? No? Taga Central Mindanao University. Sa Central Mindanao University ni siya, no? Kita na nila ako siya. Ikaw na ka? Oy! Pa-full po kayo ka na. Tayo na lang dalawa! Tayo na lang magsama! Joke. Ikaw na ko. Siyempre. Tao na ko. Isod ning, wala kayo tayo uyab. Yan. Kita mo kaon. Double dead atong tirada na. So, ikaw na ko. Thank you for asking. Next, gikan kang Julia Ju. Kinsa or unsa imo inspiration sa life? Daghan. Jesus Christ, our family, my mother, my classmates, my friends, no? Mga good vibes kayo sila sa kuha, no? Gina-persuade niya po nila sa akong ginahimo karon nga vlogging, no? Support sila sa kuha. Thank you. And sa mga subscribers, tatanan, thank you sa inyo, Pila ka. You know who you are. Char. Wala sila akong mga inspiration sa life. Next, gikan kang Laika Lorraine Shut the Chicken! Gikan kang Laika Lorraine Perez Lonzaga. Why you still making memes? What is the reason? So, no, gahimo kog memes kay tungod no nga I know the feeling kung say feeling mugot ka, sad ka. No, gahimo kog memes kay gusto lang ko makabalipay og tao, no. And I didn't expect nga nagkagmaganaan sa akong memes nga. Hobby lang na ako na wala ko ilingaw sa balay. Maghimo og memes. Memes. Next question. Yan kang Grizzle Milky Myers Makillan. Kuya, ang bauta na is wow, kuya. Shut up, chicken. Kuya, am I that old, man? Hindi mo man. Kuya, akong pangutana na is unsay sikreto nimo nga gwapo man kay ka, crush man kayo ka namo. Pa-shoutout dayon, kuya. Murag dili galing kumutuan ni ay. No,
Gwapo ba ko? Di man guro. Ang akong sikreto is tulog sa iyo, dili magdahom, o dili hatag ang gugma sa di maong tao. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo